Hello everyone! On this rainy Tuesday, meron tayong update sa pag-atake sa printing plant ng Abante. Pag-usapan din natin ang problema ng mga magsasaka tungkol sa mababang presyo ng bigas. And we'll check out the latest trend, unicorn hair. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. I shoot porn mainly because it's kind of like a graduation of sorts from the stuff that I do on Twitter. Si Johara, isang 21-year-old art student at color aficionado. Naisipang magtayo ng coloring salon na kayang i-achieve ang unicorn hair. Tabu para sa maraming Pinoy ang usapin ng sex at sexuality. Pero gusto yan baguhin ng ilang sex positivity advocates. Kilalanin sila sa report ni MJ Geronimo. Even early on in our relationship, I would send him nudes. And when I started doing that, I realized that there was something being fulfilled in me. This is the closet where I keep most of my burlesque and kink things. Despite the growing number of teenage pregnancy in the Philippines, parang hindi pa rin gaano pinag-uusapan ang sex sa bansa. But there are women who advocate for sex positivity and they are doing it in their own different ways. Meet Trisha Obanon. I'm a sex positivity advocate and a burlesque performer. People always ask me about sex, and I just kept answering and answering and answering. And then eventually it got me a position as a sex columnist for a magazine, and then it just snowballed from there. Ang sex positivity ay ang pagiging open sa pag-discuss ng sex, sexuality, and it also embraces the idea of being sexually educated and staying safe. Trisha uses burlesque performance as one of the ways to express her sexuality and to promote body positivity as well. There's no pressure for you to look or be a certain way. Nagpa-participate din si Trisha sa kink performances tulad ng bondage events. Ang bondage ay isang practice of consensually tying, binding, or restraining a person for erotic or aesthetic stimulation. Trisha says that it's important to talk about sex. Gosh, it's so important to talk about sex because if you don't talk about it, then people are just still gonna do it. But they're going to do it in a way that is risky, that is harmful to their health. The more you talk about it, the more you get other people comfortable with the idea. Meanwhile, there is another sex positivity advocate who uses another form of expression that she believes exhibits her sexuality. Meet Salome, not her real name. I shoot porn mainly because it's kind of like a graduation of sorts from the stuff that I do on Twitter. I had already been posting nudes and doing nude modeling for other photographers. But according to Professor Aurora de Dios, president ng Coalition Against Trafficking in Women, doing this kind of activity still poses its own risks to women. You cannot deny the kind of harm that happens to women, the kind of risk that they are taking, particularly the impacts on their health, the impacts on their dignity. As I mentioned also, it reinforces the kind of stereotypes that we are all trying to remove. So the fantasy of men is that if women are so desirous of these acts, then women must be willing to do it. And they generalize that. Kahit daw choice itong gawin ng ilang kababaihan, hindi pa rin daw nila kontrolado ang lahat ng consequences ng kanilang ginagawa. Sabi naman ni Salome, she gets fulfilled with being sex positive. Being sex positive is very fulfilling. It helps you get to know yourself more. Aminado si Trisha, meron pa rin na-exploit sa kanilang ginagawa. If we can live in a world where people can choose this, it's not sex trafficking or people aren't forced into it because of money. If we can choose it, then maybe that's a world where objectification happens a lot less. Napakahalaga ng katungkulan ng social media para ipakita rin kung ano yung panganib, na maaaring maranasan, lalo na ng mga kababaihan kapag sila ay pumunta sa mga ganyang mga larangan ng pagkilos. Marami na nga nagbago when it comes to the view of sex and how a person experiences and practices it. Pero siguro ang importante pa ring tandaan is to always know the consequences of sex and to always practice it with consent and with respect. I'm MJ Geronimo and I stand for truth. Journalist groups condemned the latest attack on the Philippine press. Yan ay matapos sugurin at sunugin ang printing plant ng tabloid na Abante. Nico Wahe has this story.
Narito ako ngayon sa printing plant ng Abante at Abante Tonight sa Parañaque City kung saan kahapon ng madaling araw, ilang armadong lalaki ang nanloob at pinagsusunog ang ilan sa kanilang mga kagamitan. Sa CCTV footage na eksklusibong nakuha ng Stand for Truth, makikita ang pagpasok ng 4 na lalaking sakay ng 2 motorsiklo sa Vitales compound sa Barangay San Isidro, Parañaque City. Huminto sila sa tapat ng printing plant ng Abante at Abante Tonight. Hindi na nakita sa CCTV kung anong ginawa ng mga ito sa loob. Pero isang truck ang napadaan at tinuro ng driver nito sa security guard ng compound na may nangyayari sa loob. Sa pag-usisa ng gwardiya, sabay labas ng mga armadong lalaki. Tinutukan ng baril ang gwardiya at maging mga driver at pahinante ng mga truck na nakahinto. Sumibat din agad ang mga suspect. Pero iniwan ng mga ito ang mga sunog na kagamitan ng printing plant. Halos maabo ang mga dyaryo at iba pang papel. Ang ilang gamit ng mga trabahador tulad ng helmet, halos matunaw. Pero ang mas pinuntirya ay ang printing machine na ito. Ito yung printing machine na kabilang sa mga sinunog ng 2 hindi pa kilalang mga suspect. At ayon sa kumpanyang may-ari nito, aabot sa 5 milyon ang halaga ng mga nasunog. Labis naman ang tromang idinulot nito sa isa sa mga gwardyang tinutukan ng baril. Hindi namin papakita sa kamera ang kanyang muka para sa kanyang seguridad. Dito ako nakaupo, tapos nung nahulog na ako, papunta ko dito. Tapos nung nandun, pumunta dito, pinagbubuhos na ito ng gasoline. Tapos pinagapang din ako, tapos di ko alam kung tadyak ba yung sa likuran ko. Tapos yung baril, nakatutok pa rin yun sa ulo ko. Pero mabuti na lang daw at umalis agad ang mga suspect kaya dali-dali rin nilang inapula ang sunog gamit ang fire extinguisher. Agad ding dumating ang mga bumbero. Na-recover naman ng Bureau of Fire Protection o BFP ang mga galon ng gasolinang ginamit ng mga suspect at ang lighter na pinangsindi nito. Sa ngayon, inaalam pa kung may kinalaman ng insidente sa pagiging media ng Abante. Pero unang beses lang daw itong nangyari sa kanilang kumpanya. Halos araw-araw naman, palabang kasi yung dyaryo namin, kaya saka, walang isang alas, pag may malaking issue, pag may ginawang malaking issue, banat namin, ganun. Walang particular na pinag-iinitan. Kung anong lumabas na istorya, yun lang. Para sa Abante at Abante Tonight, hindi raw ang insidenteng ito ang magpapaatras sa kanila. Sa halip ay mas magpapaliyab para gumawa ng tama at patas na pagbabalita. Iyan Nico Wahe, and I stand for truth. Napakahirap na tanggapin na magiging ganun ka na. Paano na yung future mo? Paano na yung passion mo? Paano yung ambition mo? Ano ang gagawin mo kung may posibilidad na magigising ka na lang na wala ka nang makita? Ang 19-year-old grade 10 student na si CJ, ito ang posibilidad na hinaharap araw-araw. Meron kasi siyang kondisyong tinatawag na retinitis pigmentosa. Ang retinitis pigmentosa ay isang genetic disorder sa mga mata that causes loss of vision. Bulag na ang kanang mata ni CJ at halos wala na ring makita ang left eye niya. 2 years old po namin siya na medyo mayroon na pong diferensya yung mata niya. Kinakapa niya na po yung inaabot sa kanya. This is a disease or a condition in the eye wherein the photoreceptors or yung sensor ng mata ay apektado, no? So, unti-unti silang nasisira, okay, dahil sa mutation po. Ang unang nararamdaman ng mga pasyente is hirap sila, lalo na pagpapunta na sa gabi, nadidiliman sila kahit na maliwanag naman yung lugar. May chance din po na totally talaga na maging blind. Despite of his condition, pumapasok si CJ sa isang regular school. Wala rin kasing malapit na SPED center sa kanila.
With the help of his friends, CJ is able to cope with their lessons. Meet Jal and Iyan, ang ultimate barkada ni CJ sa school. Binabasa po namin yung question, tapos po na yung choices. Pag po pinaulit pa po niya, babasahin po ulit namin hanggang sa malaman niya po yung magkasabay po kami nagtetest. Pagbabasa sa mga gawain, sa mga po, exam, babasahan lang po. Tapos siya na po magsasagot. Braille ang writing system na ginagamit ni CJ dahil hindi niya makita ang sinusulat niya. Sina Jal and Iyan na rin ang nagtatranslate ng mga sinasagotang seat words and exams ni CJ from Braille. Kapag po magpapasa, minsan po nagkakadelay yan. Lalo na po pag on the spot po yung ginagawa naming school papers. Nandi-delay po kasi po, gagawa rin po siya. Pero okay lang po. At least po ako, nakakatulong po ako. Dahil sa regular school siya pumapasok, hirap siyang sumabay sa ilang subjects and activities. Pero si CJ, very active pa rin sa ibang activities like sports. Kung nakakuha po ako ng silver sa long jump tsaka po sa running po. Tapos ito po yung mga gold. Ano po yan? Lahat po yan shot put. Kung ano yung ginagawa ng iba, yun ang gusto niya na gawin niya. Ganando doon yung determination kay CJ na mag-braille. Kaya hindi naging mahirap para sa akin na turuan siya. Senior high school na si CJ next school year at magkakahiwa-hiwalay na sila ng kanyang mga kaibigan who served as his sighted guides. Siyempre po, nakakalungkot po. Kasi po, ang tagal-tagal ko na po silang kasama eh. Parang hindi na nga po ako sanay na magkakaiwa-hiwalay na po kami. Gusto ko po maging teacher ng mga low vision din po. Gusto ko po silang matulungan. Pinapatunayan ng kwento ni CJ na no matter what you lack in life, you can always compensate with determination, grit, and trust in oneself. And of course, help from the loved ones can always go a long way. I'm MJ Geronimo. I'm CJ Tan. And we stand for truth. You know, there was a time na sobrang taas ng presyo ng bigas. Para sa mga consumers, masakit yan. Pero ngayon naman, binabara daw yung mga farmers natin. And it's been really, really difficult for them dahil sa mga recent events. Ano ba ang insights mo dito, including the raging debate about the rice tariffication law? Well, unang-una, no, I'm not very surprised dito sa kababalaghan na nangyari sa ating agriculture sector, no? Na parang pinababayaan ng gobyerno over the past few years. In fact, pag titignan mo yung overall economy natin, yung manufacturing sector has been more or less stagnant, the services sector robust, pero yung agriculture sector, hirap talaga, no? Lalong-lalo na under the Duterte administration. At malaking issue ito dahil even if maliit yung contribution ng agriculture sector sa overall GDP natin, no, gross domestic product, napakalaki, no, yung population ng mga tao na in-employ na either directly or indirectly, no? And let's not forget, we're also a developing country. At for developing countries, very important na yung backward linkages mo, especially yung food sufficiency mo at agricultural sector mo ay robust para ma-support mo yung growth sa manufacturing and services sector. Ngayon, dito sa issue ng presyo ng bigas, no, yung pabaksak na presyo ng bigas domestically at yung catastrophic impact ito sa ating mga magsasaka. So nagkaroon tayo ng inflation to 7%, no, bandang late 2018. Started importing. Exactly. Around 40% of the source of that inflation was actually increase in the price of yung common basket of goods, no? Yung food cost ay major contributor dun sa inflation natin. So yung solution ng gobyerno obviously was import food like crazy. Kaya na streamline po nila yung rice tariffication law at naging essentially free for all, no? Yung pag-import ng bigas, hindi na siya may specific suppliers lang pwede mag-import nun. Ngayon, unti-unti nakikita natin, no? Napakalaking impact exactly dun sa ating agriculture sector at magsasaka natin. Ngayon, ito yung sinabi ni ASEC Tony Lambino from Department of Finance na interview ko siya about this issue at sabi niya, ang isang ginagawa ng gobyerno is because sa ilalim ng rice tariffication law, kahit sino pwede mag-import, pero magbabayad ka ng buwis sa gobyerno for the right to import. Yung binabayaran mo na buwis, yan ang gagamitin nila as some sort of a fund to support yung mga ating magsasaka. We know that yung problema nating magsasaka is multifaceted. Yung issue ng problema sa irrigation, issue ng financing, fertilizers, yung abusive predatory intermediaries, yung land reform, no? Tayong pinaka long-running, most failed land reform sa Asia, no? According to some experts. So, nakumpul-kumpul lahat yan. At ngayon, nadagdagan pa itong problema ng pagdagsa ng cheap rice and overall, magiging negative din ang impact ito sa ating bansa dahil hindi diverse at comprehensive and balanced yung overall economic growth natin at yung quality ng growth natin.
From ash blonde to unicorn hair, Izzy takes a look at the latest millennial hair trend. There are trends that some people love, but others just don't get. Kagaya na lang ng colorful and vibrant hair. Si Johara, isang 21-year-old art student at color aficionado, naisipang magtayo ng coloring salon na kayang i-achieve ang unicorn hair. Sa may color chart namin, parang pwede kang mamili doon hanggang 6 na colors. Tapos, kung gusto mo kami yung bahalang mag-combine or kung gusto mo may peg ka na parang nakuha sa internet na papagaya sa amin, pwede naman yun. Ang kadalasang client namin dito, mga millennials talaga. Dahil siguro nga, nauso kasi yung ng K-pop ngayon, di ba? Parang gusto nila na-achieve yung gano'n. The first step is to bleach the hair. Pagkatapos ay isa-section yung buhok, and each section lalagyan ng 1 to 2 vibrant colors. In this case, merong blue, hot pink, pastel pink, may mermaid green, and purple para to achieve daw yung unicorn hair. The whole process will only take about 30 minutes. Actually, halos every week ako nag-change ng hair color eh. Kasi paminsan I find it boring pag normal lang yung hair color ko like ngayon. Super! Pero ang iba't ibang kulay hindi lang nakakatuwang tignan. Mayroon din palang different meanings. Yung red for love, no? Example, yung blue for royalty, no? Magdidepende siya sa kung ano yung gustong ipakita ng tao at the certain time na siya ay nagpapakolor. Hi, my name is Shaw, and I started coloring my hair when I was 19 years old. I changed my hair color approximately every 2 months because I always want to try something new. Hair dyeing is definitely therapeutic for me. Whenever I feel sad or I feel like I'm stuck in some kind of routine, I try to change my color. Nagkakaroon siya ng effect sa mental health kasi na-express ng isang tao kung ano man yung nilalaman ng loob niya, kung ano man yung mga bagay na gusto niyang ipakita. Pero sabi ni Shaw, may mga nanghuhusga pa rin sa kanya because of her ever-changing hair color. At the end of the day, hindi ko naman to ginagawa for them. I'm doing it for myself and I like what I see when I look in the mirror. Hair coloring is not only a form of self-expression. Para sa ilan, it's also a form of self-care. Kaya dyed hair, don't care. I'm Easily and I stand for truth. Gusto niyo ba malaman kung merong pasok bukas? Tutok lang sa GMA News at GMA News TV. And as always, stay safe. This is Ato Maradio together with Richard Haydarian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.